In connection dun sa aking binigay na lesson nung linggo, nais kong talakayin ang isang napakahalagang topic na kung saan lahat ng mga members ng HBBC, matagal na o kailan lang naging member, ay dapat malaman ito. Ano yan, Pastor? I'd like to talk to you this morning on the HBBC core values. The HBBC core values. Okay? Pag sinabi nating core values, ito ay mga katangian, mga ingredients, mga sangkap na bumubuo sa pagiging isang HBBC. Ibig pong sabihin, parang halimbawa, what comprises the color gray? What comprises color gray? Anong kulay? Black and, ayun. Kung puro black, hindi pwedeng maging gray. Kailangan may white para maging gray. Di ba? What comprises yellow? What comprises color yellow? Anyone? Sige. What comprises yellow? Red and orange. Pag pinagmix mo ang red and orange, that makes yellow. Tama ba ako? Kung tama si engineer dyan, tama ako. Ganon din kung ikaw ay HBBC, tinawag na member. Member ba kayo ng HBBC? Kung member ka ng HBBC, ito yung mga makikitang katangian sa'yo. Tandaan nyo to Napaka-importante ito. Malamang ay sulat nyo pa sa Bible ninyo. Brad, ito na yung ballpen mo. Okay, salamat. So, core values are the characteristics of an HBBC member. Now, core values also unites HBBC. Core values unites HBBC. Ibig sabihin, ito yung katangian na nagiging unifying factor sa ating lahat. Iba-iba man ang ating mga pinanggagalingan, may Australia, may Pilipinas, may Hong Kong, iba-iba man ang ating mga upbringing. Lumaki sa hirap, lumaki sa mayaman, lumaki ka sa anumang custom o kultura. Pero bilang HBBC, tayo ay nagkakaisa sa mga bagay na ito. Are you following now? Kaya, kung ikaw ay HBBC, pumunta ka sa ibang lugar, nag-attend ka ng isang church, di mo makikita ito. So, these are the unifying factors of HBBC. And not only that, core values guide us. Kung meron tayong mga kinakailangang desisyon na dapat gawin, okay, as a church or as individuals, ito yung mga dapat i-consider natin. Nakikinig ba kayo? Kung meron tayong mga desisyon o plano, ito yung mga dapat i-consider natin. Our core values. Are you following now? Ibig sabihin, ito ay mga non-negotiables. Hindi pwedeng mawala. Hindi pwedeng i-compromise. Non-negotiable. Pakinggan nyo maigi yan. And it guides us in our focus. Okay? Maraming mga Kristiyano ang walang tamang focus. So, listen to this and let this message set your focus in life. Bilang isang career person, isang magulang, isang anak, let these core values set your focus. Ano pa? Perspective. Ay, ibig sabihin ng perspective, pananaw. Okay? The way we look at life.
Ito yung mga kinoconsider natin. And priorities. Ito yung mga inuuna. Ito yung mga mahahalaga. So, that is core value. Let's read the meaning. What is core value to us? Ready, go. Core values unites HBBC and guides us in our focus, perspective, and priorities as a church. I want you to learn this. At ayaw ko, bilang inyong pastor, na kung ikaw ay 10-year-old ng Kristiyano, ang hirap mo pang matutunan yan. Kayong mga 10-year-old na mahigit na Kristiyano, dapat madali niyong maunawaan to. Ako ay may konsiderasyon sa mga bago pa. Kung hindi pa nila madaling ma-adapt ang mga bagay na to sa kanilang buhay, sapagkat bago pa. Pero kung kayo, mahigit 10 taon nang nag-a-attend sa church, naniniwala ako, inaasahan ko, madali niyong ma-adapt ito sa inyong buhay. Okay? Now, to pastor a church of 500 or 6 people is not easy to lead, to guide towards the plan of God para sa ating church kung wala po tayong iisang diwa. Ano ba sa English ang diwa? Essence. Wala tayong iisang diwa. Dapat meron tayong iisang diwa, iisang pananaw, okay? Iisang takbo o iisang focus. So ngayon, ang tawag dyan ay ano? Anong tawag dyan? Ang hirap natin Anong tawag? HBBC Core Values. Okay? Don't be lazy in listening. Makinig kayong time. Kayong tamarin. Alright? Now, ito po ang ating mga HBBC Core Values. Number 1. Ang pangunahing, isa sa mga pinaka-priority, pinaka-focus ng HBBC is number 1, centered on Christ. We are a church that is centered on Christ. Okay? In other words, hindi pwedeng mawala ang Panginoon sa lahat ng ating isip, puso, plano, at salita. Hindi pwedeng wala ang Panginoon. Maliban sa hindi pwedeng wala ang Panginoon, siya ang dapat nagiging source, pinagmumulan ng ating isip, salita, plano, at gawa. Jesus is the central ingredient or main person in our church. Now, malalaman natin kung, makinig kayo malalaman natin kung ang value na ito, taglay mo, let's check your words. Sa lahat ng mga sinasabi mo, pag ikaw ay pag binigyan ka ng time na mag-speech, nababanggit mo bang pangalan ni Kristo? Kung HBBC ka, hindi pwedeng walang pangalan si Kristo sa speech mo. Bawa kayo, pinagsalita, kahit seminar, hindi pwedeng hindi mo mabanggit ang pangalan ni Kristo. Marami hong mga Kristiyano na sobrang praktikal sa buhay na hindi nila mabanggit ang pangalan ni Kristo sa kanilang speech. Pag si Kristo ang naging core value ng buhay natin, nakikinig ho ba kayo? Hindi pwedeng hindi mo siya mabanggit sa iyong speech. Sinasabi ko ito dahil hindi man lahat kayo applicable yan. Ang kinakausap ko, kayong mga young professionals.
lumalaki kayo na ang lumalaki, ulo, hindi si Kristo. Anong sabi ni John the Baptist? He must increase, I must decrease. Anong ibig sabihin nun? Si Kristo ang dapat itaas, hindi ako. Kaya, pag ikaw ay pinuri, uy, ang galing mo. Anong sasabihin mo? Hindi ako yon, si Kristo yon. Ilagay mo ngayon, hindi ako yon, si Kristo yon. Always lift up the name of Jesus Christ. Sabihin nyo ngayon, always lift up the name of Jesus Christ. Ang Panginoon yan sa akin. It's the Lord in me. Amen? It's so sad na ikaw ay tumatagal na member ng church, pinagpapala ng Panginoon, pero nawawala ang diwa ni Kristo sa isip, puso at buhay mo. Keep Christ at the center of your mind, your heart, and your life. That is the HBBC core value. Kaya kahit sinong HBBC ang makausap mo, ang palaging itataas niyan, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Amen po ba? Sisikapin mo na maitaas ang Panginoon. Colossians chapter 1, verses 18 to 19. Colossians chapter 1, 18 to 19. Ang sabi, and He is the head of the body, the church. Ano daw yung katawan? Church. Tayo yon. Who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things He might have the preeminence. Pakisabi po yung salitang preeminence. Anong ibig sabihin ng preeminent? Siya lang ang dapat makita. Preeminent. Ni Apo Jesus lang ti dapat nga makita ken maitag-ay. Hello? So ibig sabihin, kayong mga members dito sa ating church, whoever you think you are, you have to humble yourself and make Christ preeminent in your life. Huwag mong dadalhin dito ang yabang mo sa trabaho. Huwag mong dadalhin dito. Kung manager ka sa trabaho, dito, you lift up Christ. Huwag mong do not try to think that if you're manager at work, manager ka pa rin dito. In fact, even if you're a manager at work, you must show Christ at work. Ipakita mo dapat ang Panginoon. If you're a boss, if you are a doctor, we have doctors here, medical and philosophy, you come to church, alisin mo yan. Because that will make you proud. Kaya alam nyo, maraming mga churches na kahit anong preach ng pastor, hindi lumalago ang mga Kristiyano dahil may dala silang yabang ng kanilang earthly position. Hindi ka lalagong Kristiyano ka kung dala mo ang pagkayabang mong tao ka at trabaho mo. Lalago ka if Christ is preeminent in your life. Lalago ka lang if you make Christ preeminent. That is why this is the primary core value of HBBC. Kahit mayaman ka, don't bring the pride of your wealth. Huwag mong dadalhin, huwag mong isaisip yung yabang na dala ng pagiging mayaman mo. No, it's Christ, not your wealth. It's Christ
not your position. It's Christ, not your fame. It's all Him. Ano ulit ang sabi ni John the Baptist? Ang unang Baptist, ano sabi niya? He must increase. I must decrease. Sabihin nga natin lahat yan, go. And I must. Oh. So, kikilalanin natin, yan ang ibig sabihin ng preeminent. Kikilalanin nating pinakamataas, pinaka-supreme authority ang ating Panginoong Hesukristo. That's what you call preeminent. Okay? The word preeminent also means He is the center of worship. Pag sinabi nating center of worship, siya ang ating sinasamba. Kaya nga, hindi tayo sumasamba sa ribulto. Dahil bato yun. Ang sabi ng Psalms 115, may mata, hindi nakakakita. May bibig, di nakakapagsalita. May kamay, hindi nakakapaghawak. May paa, hindi nakakalakad. May tenga, hindi nakakapakinig. Kung papaano yung ginawa, ay siya ring yung mga gumawa. Ang sabi ng Bible, we don't worship idols. We don't worship Mary. Hindi ho si Maria ang preeminent sa church. May mga relihiyon na si Maria, Ave Maria, ang preeminent sa kanila. Bakit ho? Sapagkat ang kanilang paniniwala, hindi ka makakalapit kay Kristo pag hindi ka sa nanay lalapit. Sapagkat kung sa nanay ka lumapit, ilalapit ka ng nanay doon sa kanyang anak na si Kristo Jesus. Wala ho yan sa Bible. Sapagkat ang sabi ng Biblia, ng tanging nag-iisa, ang mediator between God and men, and the man, Christ Jesus. Isa lamang ang tagapagitnaan. So, hindi ho si Maria ang ating sinasamba. Ang sinasamba natin dito ay hindi rin tao. Not me. No church should worship their pastor. Are you with me? Hindi ka dapat sasamba sa pastor na parang Diyos ang pastor. So, the preeminent or the center of worship is not men, it's not Mary, it's not any saint, but Jesus Christ. In other words, when you come for worship, you must have a mind for Christ. Si papanunod ka kini Apo Jesus. For Christ to be preeminent does not only mean He's the center of our worship, but also, He's the Lord of our lives. Yan ang ibig sabihin ng preeminent. Tanong, is Jesus the Lord of your life? Anong ibig sabihin ng Panginoon? When you say Lord, someone you should obey. Siya ba ang totoong Lord ng buhay natin? Or some areas lang? So when we make Christ preeminent, He is the Lord over all. When Christ is preeminent, it also means He is the primary identity. Kaya nga Christian. Are you with me? Christian. It bears the name of Christ. Ang nagpangalan actually sa atin ng Christian ay ang mga kalaban. They identify us with Christ. That's why you are a Christian. So ang identity mo, Christ. Nakatungango yung iba sa inyo. Christian. Pero ang totoo, pagka minsan mga kapatid, hindi si Christ ang pinapa-identify mo sa sarili mo. Yung trend ng mundo. Forma boy ka. Di ba?
Sa pagiging forma boy mo, di ka makapag-soul winning. Paporma ka eh. Ang iniisip mo lang, paporma, hindi ka maka-soul winning. Di ba? Oh. Pag ikaw ba'y pumapasok sa eskwelahan, yung forma mong yan, nakakapag-soul win ka? Nakakapag-soul win ka? Nakakapagbigay ka ng gospel tracts? Tapos sasabihin mo, Jesus is the Lord of my life. Anong Lord? Hindi siya ang Lord. Ikaw ang Lord. Ang trend ng mundo ang Lord. Binabasag ko. Basta lang kailangan basagin natin yung isip mo na influence ng mundo. You need to break that. That is the foothold of the devil in your life. Kaya hindi ka maka-soul win, hindi ka makabigay ng tracts dahil parang feeling mo, hindi angkop na dala mo ang tracts, ganyan ang forma mo. Kaya kinakailangan mga kapatid, it starts from within, starts from your mind. Sakupin ka ng Panginoon sa buong pagkatao mo. At kahit saan ka man magpunta mga kapatid, hindi ka nahihiyang magbigay ng gospel tracts, mag-akay ng kaluluwa, at i-share ang pangalan ng Panginoon. Oh, tama ako hindi? Sino sa inyo nagbibigay ng gospel tracts? Wala na. Hindi ka na nagbibigay ng gospel tracts. Wala ka nang iniisip kundi forma. Hindi na si Kristong preeminent ng buhay mo. Mundo na ang preeminent ng buhay mo. Kita nyo? Kaya when we talk about the core value of the HBBC, talagang ang dami hong pwedeng pag-usapan dito. Kaya makikita mo, pag HBBC yan, hindi yan ikakahiya ang Panginoon. Oh, sino sa inyo ang nag-distribute ng gospel tracts last week? Oh, okay yung iba. Alam nyo, sabi ng iba, Pastor, hindi ko alam mag-soul winning. Yung magbigay ng gospel tracts, hindi mo alam? O nahihiya ka? You're ashamed of Christ? Alam mo kung bakit? Yung utak mo. Ibang nagpapatakbo, ibang nagpapaikot, hindi si Kristo. Ngayon, kung HBBC ka, kinakailangan si Kristo ang manguna sa atin. Hindi mo siya pwedeng tanggalin. You would rather lose everything and magnify Christ than lose Christ for the sake of your friends, whoever they are. Yan ang Christ-centered. Oh, centered on Christ. Kaya, dalhin nyo yung mga gospel tracts dito mamaya ha. O, sa mga outreach natin, maglagay kayo ng gospel tracts dyan. Lahat kayo kumuha, tigda-2, tigda-3. At sa linggong ito, sabi mo, Panginoon, I will not be ashamed of you. I will make you preeminent in my life. Bibigyan ko yung mga kainuman tuloy. Bibigyan ko yung mga kaibigan ko ng gospel tracts. Katwiran kasi nung isa, uy, apay mag-inom ka. Naku, hindi mo alam, sinusolwin ko sila. Pira ka naman, oh. Nangatwiran ka pa. So, preeminent, He is the primary identity. Hanggat hindi po natin ito natututunan, hindi tayo magiging effective sa ating testimony kahit saan tayo. Kaya walang magandang testimony ang iba sa atin dahil hindi pa nating natutunan na si Kristo dapat preeminent sa atin. Wala tayong testimonying maganda. Oh. Kanina lang si Glyza, kausap ko siya dahil meron siyang binahagi sa atin na soul winning experience niya this week. Oo. Ang kanyang puso ay gusto niyang ma-sharean yung kanyang mga kasama sa trabaho o mga kaeskwela ng mga Filipinos. Kaya nagdadala yan ng gospel tracts. Ibig sabihin, she loves Jesus Christ. Christ is preeminent in her life. So ngayon,
Na-engage siya sa kwentuhan ng mga ibang lahi. Usap silang ganyan. Maya-maya, nagtatanong na daw sila sa kanya tungkol sa buhay. They're asking questions about life. To which, sa kanyang puso sabi niya, pagkakataon ko na to para ma-share ang Panginoong Jesucristo. So what she did, sabi niya, I'd like to give you these gospel tracts. So binigyan niya ngayon sila ng gospel tracts, mga kapatid. And if you have time, I can explain the content of that to you. Pwede kong ipaliwanag. So she started to explain it to them. Tuwang-tuwa na ibahagi niya ang Panginoong Jesucristo sa kanyang mga kaibigan. Oh. Ikaw, kailan ka huling nagbahagi ng gospel sa iyong classmate, sa iyong katrabaho? Is Christ preeminent in your life? Check your utak. Anong nagpapatakbo sa buhay mo? Huwag kang umuwi ngayon na hindi mo ayusin yan sa Panginoon. At sabihin mo, Lord Jesus, I want you to be the Lord of my life. I will not be ashamed of you. Amen? Preeminent means He's the foundation of our faith. According to Colossians chapter 2, verse 7. Colossians chapter 2, verse 7. Ang nakalagay, rooted and built up in Him. Rooted. Okay? Ang ating ugat, tayo ay nakaugat sa Kanya. We are rooted in Him. He is the very ground wherein we are rooted, and He supplies us and established in the faith as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Ibig sabihin ganito, marami pong mga doktrina, maraming mga lumalabas ngayon na mga mensahe sa ating planeta. Ang mas lalo kong kausap dito, mga younger people. Kasi yung mga adults, hindi kayo masyado sa social media. Okay? Mas kayo sa mga kapitbahay. Di ho ba? Kasi itong mga younger one, social media yan eh. Mga adults sa kapitbahay yan eh. Di ho ba? Okay? Ngayon, sa social media, ang dami hong naglalabasang mga mensahe sa ating planeta. Bilang isang HBBC, the only way to test, i-test mo yan eh, kung yang message na yan ay angkop, kung yan ay tama, at yan ay katotohanan, you have to test that in the Lord Jesus Christ. Christ is your primary, or Christ is your litmus test. Naunawaan po ninyo? Kumbaga, sa Kanya mo i-test o subukin, mga kapatid, kung totoo yung mga bagay na yan, mga mensahe na yan o hindi. Test it in the Lord Jesus Christ. Ang sabi nga ng 1 John chapter 4, tulungan niyo kong hanapin yan, nagkalat na ang mga antikristo sa mundong ito. Nagkalat na. Ang dami ng mga antikristo eh. Oo. And if anyone does not confess that Jesus Christ is come in the flesh, is an antichrist. At ang mga antichrist na yan ngayon, sila yung mga forerunner of the coming antichrist, capital letter A. Piniprepare na ho nila ang paghari ni Antikristo pagdating ng araw. Mina-mindset na ang tao. So bilang mga Kristiyano, be sober, be vigilant. Kaya bilang HBBC, itong core value na ito na centered on Christ will keep us sober and vigilant against false teachings, false doctrine, and the philosophy of this world. Makinig kayong mga nag-aaral, nagtuturo sa eskwelahan, sa kolehiyo. Don't get carried about by diverse doctrine or philosophies of men. No matter how wonderful the presentation is,
it is still deception. Kasinungalingan at panlilinlang. Tatandaan nyo that the deceiver is good in manipulating minds. So tayo, bilang HBBC yan, engage ka sa mga ganyang mga bagay-bagay, ay kinakailangan centered on Christ ang ating isipan. Ayan o. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. And this is the spirit of the Antichrist, whereof ye have heard that it should come, and even now already is it in the world. Kita nyo yan? So, that's what it means to make Christ preeminent, that we are rooted and built up in Him. Colossians 1:28 and 29. Chapter 1:28. Ano sabi doon? Whom we preach, warning every man, and teaching every man. Yan ho ang ginagawa ko bilang inyong pastor. I preach. Oh. Kayo ho ba gusto pang makapakinig ng preaching? I preach. Ano pa? Warning. Yun ang ginagawa ko. Winawarningan ko kayo. When I warn, I am actually telling you there are potential harmful elements in this world that you have to watch out. Beware. Yata natin naintindihan yun ha. Sabihin mo nga sa katabi mo, beware. Because listen, the very mind which could be a powerful tool, your mind which is a powerful tool for God, can become a destructive weapon in your life. Oh, that's what we are doing. We are warning every man. Yung every man yan, mga kapatid, mga Kristiyano yan. Every man in the church. Oh, so kayong mga members ng church, winawarningan namin kayo. Ano pa? Teaching every man in all wisdom that we may what? Present every man, bawat member ng church, perfect in Christ Jesus. Ang ibig pong sabihin ng perfect, complete. Oh, everything about Jesus Christ ay dapat mag-manifest sa ating mga buhay. Oh, dahil ibig sabihin yan. So therefore, if Christ is preeminent, we promote His testimony. We promote His testimony. Philippians 2 verse 15. Philippians 2 verse 15. Ano sabi doon? That ye may be what? Blameless and harmless, the sons of God, without rebuke in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as lights in the world. My duty, pakinggan mo ang aking tungkulin bilang pastor ay turuan kayo na maging useful, valuable people in this world. Naunawaan nyo ba? Useful and valuable people in this world. Yan, alam mo, sa ating mga parents, that's what we do to our children. We train them to become valuable and useful people in the future. Di ba? So as Christians, we should be valuable people in this world. By how? By shining. Kaya, sa eskwelahan, don't be ashamed of Christ. You are a Christian who happen to be a student. Ibig pong sabihin yan, una sa lahat, Kristiyano ka bago ka estudyante. O, dyan sa inyong mga kapitbahay, you are a Christian testimony in that neighborhood. You are a Christian testimony in the workplace. Let them know that you are a Christian. Last week, I was in Alcala, and I went to an office, a department sa munisipyo. I talked to the head,
And I shared to him the gospel. Maya-maya, nung ako ay magpapatanggap na kay Kristo, when we were about to pray, para tanggapin nila si Kristo bilang tagapagligtas, sabi niya sa akin, you know, Pastor, actually, tumanggap na ako sa Panginoon. There was an American Baptist missionary in Tugigaraw. That was way back many years ago. And he shared the gospel. And I accepted Christ. Sabi niya ganyan, oh, Christian pala kayo. Safe ho pala kayo. So dapat itong mga kasama nyo rito, ma-sharean natin lahat. Kaya alam nyo, nung ako ay mag-pray, to lead them to pray to receive Christ as Savior, tinawag niya yung kanya mga kasama. Halika kayo rito. And in that office, they prayed to receive Christ as their personal Savior. I wonder if he has ever done that for the many years he has been in that office. Alam nyo, lahat dapat, I bring this accountability to you. Kung teacher ka, lahat dapat ng estudyanteng hawak mo, dapat makarinig ng gospel. That's your accountability. Now, kung hindi mo alam, hindi mo kaya, problema mo yan. Dapat solbahin mo yan. But you've got to have all your students hear the gospel of Christ. Obligasyon mo yan. Yan ang ibig sabihin ng Christ is preeminent. So kung HBBC yan ka, soul winner ka. Dala mo ang Panginoon at lahat ng mga tao ay ibabahagi mo sa kanila ang ebanghelyo ni Kristo. Don't be ashamed. Oh, kung teacher ka, which marami tayong mga teachers dito, lahat dapat ng mga nakakasama mo, nakasalamuha mong teacher, ay dapat makarinig ng gospel sa'yo. Kung backslidden ka ngayon, problema mo yan. Dapat magpa-revive ka. Di ka pwedeng backslidden, kapatid. Being a backslidden is not a reason. It is a problem. It is a disease that you have to solve. Pagamot mo yan. Di ka dapat backslidden, Kristiyano. Di ka dapat nanlalamig. Sabi mo sa katabi mo, hindi ka dapat nanlalamig. Oh. I look forward. This is a challenge, ha? Oh. Challenge ko yun sa inyo, mga kapatid. Amen? Challenge ko yun sa inyo. Kasi alam nyo po, by the grace of God, dito ho sa ating munisipalidad, I, as your pastor, have done my duty to share the gospel to all the officials of our town. Our mayor have heard the gospel. I share the gospel to them. Vice mayor natin, lahat ng ating mga konsehal, na-sharean ko po lahat yan ng gospel. Lahat ng ating mga municipal employees, na-sharean ko po lahat yan ng Panginoon Jesucristo. Si Dr. Andres, na kamakailan lang ay kinuha na ng Panginoon. I know he's a devout Catholic, but he heard the gospel. And I preached twice, thrice, he heard the gospel. I did my duty. Do your duties. I'm doing my duty. Ang mga barangay officials natin, they have heard the gospel. Lahat po ng mga barangay chairman ng ating munisipalidad, they heard me preach the gospel. Because I'm in HBBC, Christ is center. Hindi ho pwedeng mawala ang Panginoon sa ating mga ginagawa. Siya ang reason, siyang pangunahin. Lahat ng barangay, ilan ba ang barangay sa munisipalidad natin? 40? Lahat po ng mga 43 na mga barangay chairman po natin, they heard me preach the gospel to them. Yung lahat mga opisyalis natin ng senior citizens, they heard me preach the gospel to them.
Lahat ng mga nurses natin, ewan ko lang yung mga bago ngayon. Duty mo na yan, Doc Lester. Pero lahat ng mga nurses, ewan ko probably 3-4 years ago, they heard me preach the gospel to them personally. Our recent mayor heard me preach the gospel to her and even to her husband. I shared to them the gospel. Old building pa natin noon. You remember? They attended our service one time. I called them to my office and I shared to them the gospel of Christ. They professed to receive Christ. Pastor, are they saved? Only God knows. But I shared the gospel. Yan ang HBBC, mga kapatid. Binabahagi mo ang Panginoon. Baka akala nyo, sinasabi ko ito, I speak this with a testimony to you. Ikaw, sinong nasharean mo? Tagal-tagal mo na dyan, tapos mayabang ka pa rito. Sinong nasharean mo? Kala mo kung sino ka? Kayo dyan sa MMSU, nasharean nyo na yung university president? She heard me preach the gospel. Oh. Huwag kayong mayabang. Sinong nasharean mo? Praise the Lord. Halos lahat ng mga dean sa MMSU, they heard me preach the gospel to them. Kung may ilang naligtas yan, di makikita natin sa langit pagdating ng araw. Ang mga faculty dyan sa MMSU, they heard me preach the gospel to them twice. 2 beses ako nag-preach by the grace of God. Ito, hindi ko sinasabi na yabang, ha? Challenge. I mean, what is my moral authority to actually tell you, oy, kayo, witnessan nyo mga kasama nyo sa trabaho, witnessan nyo mga kaibigan nyo, witnessan nyo, anong moral authority ko kung wala akong ginawa? Sige nga, I do not speak out of pride. I speak with moral authority to you, mga kapatid. Hello? Oh. Your pastor, by the grace of God, have shared the gospel to more students in the MMSU than all of you in the MMSU combined. Tama ako, hindi? Oh. Well, of course, salamat sa inyong influence doon. Na kung hindi rin dahil sa inyo, hindi rin ako nakapag-preach doon. And praise God for that. Amen po ba? Oh. Ang ating butihing mayor heard me preach the gospel. Ilan bang opisyal natin sa munisipyo? 350 plus, I think. 350 plus. By the grace of God, they heard me share the gospel to them. Hindi lang ho sa mga opisyales, pati mga drug surrenderies. Daming mga drug surrenderies. Narinig ko nila ako, nag-preach ng gospel sa kanila. I preach Christ to them. Oh. Siguro 70% ng lahat ng mga pulis dito sa ating probinsya, narinig po nila personally sa akin ang ebanghelyo ng Panginoon. Ikaw, kung pulis ka, sinong nasharean mo? You are a Christian who happen to be a policeman. Let's make Christ center. Oh. Last week, I was in Sanchez Mira, Cagayan with Pastor Dennis and our team. Okay? Through a sister in the Lord, we have Sister Rachel and Sister Bernice. We went to the mayor's office. And we met Mayor, anong pangalan ni Mayor? Mayor Bagasin. Mayor Bagasin Jr. He is a graduate of PMA. He is a general. 36 years in service sa AFP.
5 years in service as head sa NIA, National Irrigation Administration. But a humble servant's heart, mayor. Pinapasok kami sa opisina. Methodist ang background. The whole family. Sabi niya nga, yung oldest Methodist dito, pastor, sabi niya, nung ipanganak ako, itinatayo ang building na yan. Kaedad ko ang building ng isang oldest Methodist dito sa Cagayan. I share to him the gospel. Makikita niyo ho yung picture mamaya. I share to him Christ. And he placed his hand, 2 hands on the Bible, ganyan, and he prayed to receive Christ as his Savior. He professed. Oh, sabi ko sa isip ko, hindi naman yabang, but I said, who among the Baptist pastors in Sanchez Mira had the guts and courage to actually go to the office of the mayor just to share to him the gospel? By the grace of God, taga-Bacara pa ang pumunta pa opisina ng mayor para bahaginan siya ng salita ng Panginoon. I'm not trying to diminish the credibility of the pastors, but I am telling you, kung ang pastor niyo po, by the grace of God, ganon ang passion sa ating Panginoon. Lahat ho dapat tayo, ganon din ho ang passion. Let us share Christ to them. Oh, I'm glad ang aming mga butihing opisyal sa Barangay 7 ay nandito na. Oh, salamat naman. At dumating ang ating mga opisyales. Andito ba wala si Kapitan? Sinong candidate for Kapitan natin ngayon? Siya na, ang bihira. Alam niyo, itong si Brother Rodel. Okay, now I got your name. Kagawad Rodel, kakandidatong Kapitan ng Barangay 7. Oh. Andun ho ang Bishop's Residence sa Barangay 7. Oh, ipapanalangin ko yan. Mamaya, ibabahagi ko ang gospel sa kanila. Alam niyo ang nakakapagtaga? Ito po ha. Listen very carefully. I praise God dahil, look ha, your pastor have shared the gospel to our mayor, all the municipal officials, lahat ng ating barangay chairman sa Bacara, narinig nila akong mag-preach ng Panginoon sa kanila. Okay? Ang presidente ng MMSU, mga din, lahat yan. Ang nakakapagtaka, sino ba ako? Wala akong college, secular college degree. But you know what? Number 1, because of the grace of God. But number 2, because I bear in me the core value of an HBBC. Challenge, kung ikaw may pinag-aralan, may degree ka, may diploma ka, sinong na-witnessan mo? Yung walang diploma sa college, na-sharean ng mayor, na-sharean ang presidente ng MMSU, na-sharean ng mga barangay chairman, ikaw may diploma ka, sinong na-sharean mo? It's not about diploma, folks. It's about your core value. So don't come here with the pride of your diploma. Don't come here with the pride of your degree. It's all about the core value. Gustuhan. Hamang kakabsat. Oh. And I praise God, I give God the glory and honor to that. Challenge ko yan sa inyo. I don't say that, ulitin ko, I don't say that to become proud. It's a moral authority. Who am I to tell you, share nyo mga kasama nyo trabaho, mga superior nyo. Ako hindi ko ginawa ang trabaho ko. I did my job. Do your job. Let's lift up the name of Christ together. Let's make Christ known in our province. In our next visit to Cagayan, I hope to meet the mayor of Claveria. Anak po siya
ng ating, dito sa Pidig, Gillian, ayun, siya ang mayor ng Claveria. Nataon na when we tried to go meet him in the office, wala siya eh. Oh. I praise God that we have this opportunity to meet these influential people in our province. Yung ating PD, I'm amazed. He does not know me. I don't even know him. Lakas loob lang at panalangin. Nag-message ako sa kanya one Saturday. I got his number from Brother Anton. Nag-message ako. Sabi ko, Sir, I am Reverend Provi Cadelinia of the Hosanna Bible Baptist Church. We are celebrating National Bible Day tomorrow as given in article, etc., etc., etc. I would like to invite you and your staff to come and be a part of this national celebration. Nag-reply, count me, Pastor. I am coming. I will bring my staff. The following day, he brought about 20 policemen here with him. And they heard me preach the gospel to them. Wala man akong pwedeng ipakita na tsapa ba ang tawag doon? Wala. Anong meron ako? Core value. Kaya ikaw, kahit sino ka, mataas o mababa, kung may core value ka sa puso mo, Christ-centered ka, magagawa mo yan kahit saan. You will share Jesus Christ to every man, and you will realize people need the Lord. Amen? Heavenly Father, marami pong salamat sa challenge mula sa iyong mensahe sa Biblia at salita ngayong umaga. Purihin ang inyong pangalan, O Diyos. I pray that each and every one of us will do our part in exalting, lifting up, and magnifying and sharing Jesus Christ to people. Lord, this world is rapidly growing in technology and many things more. But what people need is Jesus Christ. I pray that you will touch us to become Christ-centered believers. In Jesus' name, amen.